Wait na lang maluto. Ay, luto na gid gani. Yummy, yummy. Wow. Ito yung buhay sa farm. Ito yung buhay dito sa probinsya. Ayan, paasal-asalang pag walang ulam. So, ito na lang yung aming uulamin. Magkatay ka lang ng manok, may ulam ka na. So, ito na guys, luto na yung aming inasal na native na manok. Ayan. Kain tayo guys. Boys, hindi boys. Kain tayo guys. Sawa lang ito po. No?
Siberia. Tapos niya. Sabi ni Bingbing. Bingbing ah. Bingbing ang boys. Ito lang kita, no? Yan eh. May ano ba? Dok ba yan? Susunod ito sa panin, bagong. Cara. Ayun na, narot na ang kanglad. Sabor. Sabor ng kanglad. Ang sabor na sa kanglad.